Oh, what's up mga kamaso? Kamusta naman kayo dyan? And kitang-kita nyo naman sa thumbnail natin na meron ulit tayo babae chick ngayon na pang malakasang model ni Trix, si X7 Quest mga kamas. So alamin natin yung specs niya, kung sulit nga ba sa presyo niya mga kamas. So umpisa na natin to, wala nang paligoy-ligoy pa bago umulan. Let's go! So ito na si Trix X7 Quest mga kamas. So yung umpisa na agad natin sa frame niya. So yung kulay ng frame niya mga kamas is mint green. Ayan, and ito yung brand na Trix na color white. And nandito yung model niya mga kamas na X7 Quest. Okay, so yung frame niya mga kamas, sa tingin ko pwede siyang gawing gravel para sa akin. Kasi tingnan nyo mga kamas, is large na rin siya. And 6061 alloy mga kamas. So meron tayong magnet. Ayan, so alloy yan mga kamas. And tingnan nyo yung geometry ng frame niya, napakaganda. Ayan. And meron siyang white dito and brown dito sa may down tube. Okay, and may QR code dito and may Trix pa dito mga kamas. Okay, sa top tube, andito nga yung model niya na X7 Quest welding. Ito is smooth welding mga kamas. Yan, dito sa head tube, dito sa may seat tube. Pagdating naman dito sa may chainstay mga kamas, kita ng welding pati dito. Okay, sa frame is mayroon nang nakaabang na lagayan ng battle cage. And meron dito mababasa ka na design in Italy. May warning and 5 years strength of warranty of frame to mga kamas. Okay, pagdating naman sa cabling mga kamas, naka-internal cabling is yung FDRD and brake nyo sa likod. Ang tanging naka-external cabling lang sa kanya mga kamas is yung brake nyo sa harap. At yung remote fork nya. Yes, tama kayo narinig mga kamas. Ito is naka-remote fork. Pang malakas ang remote fork ni Trix mga kamas. Okay, so ito nga mga kamas, spacer nya is umuulan na. So ayan na, wag ka munang bumuhos. Ayan na, few inches later. Okay, so change place, umulan bigla. So ayan, dito tayo sa part ng head tube mga kamas. Ulitin natin, yung spacer nya is dalawa na alloy. Okay, ayan, lumipat nga tayo ng pwesto kasi umuulan na. Ayan, blessings yan. So yung stem nya mga kamas is long stem. Ayan, na-alloy na handlebar. Yung handlebar niya is may pagkakonti pa back swift. Okay, na-alloy na mga nasa 650mm yung haba. And yung handle grip mga kamas is malambot. Okay, may lock na rin yan dito. Alright, so meron yung reflector dito, naka remote fork. Alright, naka hydraulic brake na RSX. Okay, and ito mga kamas, ang ginamit na shifter ay L2AX. Okay, ayan o. So ito is, ang L2AX ay alam ko 12 speed yun So bilangin natin para sure. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 11 lang pala. Alright, so naka 2x pala to, 2x11 speed mga kamas. Okay, so ayun yung kable, naka-internal cabling FDRD and brake nyo sa likod. Ang tanging naka-external, yung brake nyo sa harap, tsaka yung remote fork nya. Okay, pagdating sa head tube, ito is may nakalagay na Trix tapered head tube mga kamas. Ito yung remote fork, naka-air shock. Check natin kung meron siyang preload dito. Preload, remote adjustment. Okay, wala siyang remote adjustment dito mga kamas. Yung fork na ginamit is made by Trix na ayan, alloy yan. Okay, ayun wala siyang spring na parang bakal dito. Alright, yung yung crown or cup is nandito sa likod, pangkaraniwan is nandito. Yung travel ng fork is mga nasa 120mm. Yung taba ng fork mga kamas is mga nasa 34mm mga kamas. Okay, pagdating naman dito sa gulong, ang ginamit na gulong is CST Firefox mga kamas. Okay, so nagiging fox to na may apoy. So ayan, ito ay 20, hanapin natin, medyo madilim, 29er to mga kamas. Ayan, 20, nasa na yun? Nawawala siya. Ayan, so 29, ayan, so nagumamit na tayo ng flashlight, dumilim gawa ng umulan. 29 by 2.10 yung lapad mga kamas. Okay, so ayun yung knobs, maliliit pero marami. Okay, pagdating naman dito sa may spokes nya is bakal. Ayan, dumidikit yung magnet natin. Hubs is letter F. Okay, so nakalimutan ko kung ano nga pala ibig sabihin ng letter F, pero alloy na yan. And dito is quick release na rin dito sa harap. Mukhang 180 or tama, 180mm yung rotor dito sa harap. Malaki yung rotor niya mga kamas. Ayan, drivetrain niya mga kamas. Drivetrain niya, yung FD niya mga kamas is L2AX nga. And eto mga kamas ay naka 2x nga.
So check natin kung ano to. Okay, 26-36T. Ayan. 26-36T. Ayan, mga kamas. Removable chain ring, hollow tech na. And made by Pro Wheel. And yung crank arm is Pro Wheel claw. Okay. Walang bridge sa may chain stay, walang bridge sa may seat stay, may butas para paglagyan mo ng bike carrier dito sa may seat stay, mga kamas. Okay. Sa may chain stay may mabasa kang limited edition. Okay. And dito dumaan yung kable niya papunta dito sa RD niya na L2AX. Malaki rin yung pulley. Ayan, wala nga lang siyang clutch or on and off na tinatawag. Para kayo ng jowa mo, lagi kayong on and off. So ito, okay, sa 11 speed nga na 11 to okay, 11 to 42T. Okay, 11 to 42T, 11 speed to 2x11 speed na tunog. Okay, walang tunog siya. Tunog makakatakas kay Mrs. mga kamas. And yung wheel set sa likod is same lang doon sa harap, mga kamas. Okay. So yung space ng gulong is medyo may space pa dito. Sa may seat stay is malapad dito pag ganun. Ayun, malapad, mga kamas. Alright. Then yung brake niya is nandito nakapasok. Quick release na rin dito. 180mm din yung rotor dito sa likod. Okay. Pagdating naman dito sa may seat tube, seat clamp niya is alloy na quick release. Seat post is alloy na rin. Okay. Alloy na rin pala tong seat post. And meron tong kasamang journal. Journal ni Trinx, mga kamas. Alright, mga kamas, so alamin natin yung timbang ni Trinx X7 Quest, mga kamas, in 1, 2, 3. Let's go! Okay, ayan. Nakaangat siya, mga kamas. Alright, ayan. So, ayun yung timbang niya, mga kamas. 13.68 kilogram. Ayan, no, ang timbang ni Trinx X7 Quest. Alright, mga kamas, so ayun yung specs, ayun yung timbang ni Trinx X7 Quest, mga kamas. And yung presyo, and available nga ito ulit kay Fun Ride, mga kamas. Dito yan sa Quiapo, mga kamas. Yung presyo is nasa bulsa ko. Ito, wait lang. Ayan, ito, yan. Yung presyo is tumataginting na 19,500 pesos. Sir, negotiable pa po ito? Usap na lang. Okay, so usap na lang, mga kamas. So asahan nyo is may bawas pa naman. Makakatawad pa kayo kahit wala kayong kasalanan. Ayan. Alright, mga kamas, so ayun, no, malakas yung ulan. Ayan, sobrang dumilim. And ayun yung kaganapan natin sa mag-bike check dito kay Trinx X7 Quest, mga kamas. Sa mga naghahanap ng model ni Trinx na neto, ayan, so available nga ulit ito kay Fun Ride, mga kamas. Dito yan sa Quiapo. So message nyo na sila, nasa description below yung contact number, location, and Facebook page ni Fun Ride, mga kamas, Quiapo. Okay, so ay mga kamas, so kung may nakitulong ako sa inyo, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, and share, and click the bell icon para mas-update kayo sa ating mga susunod na ibabike check MBB's Time Bike Shop, mga kamas. So God bless everyone, always wear your helmet and obey traffic rules. So yun lang, peace